Dagiti ang kumari nga pugaw. Action! Madam, may ka. Tao nga mo magano kinilam. May ka madam. Gusto mong pitin mo. Sila digita ang pagbibiyada siya may isang kabaklaan to. Atong patang. Tanang. Kinilam nakatangtanga kang katulong. May taruda. Ay, Ano? sige kaya ato, may kami malagpas yan. Kumari nga. Naka-close namin, madam. Sana? Nga to ni Kumari yo. Ni Kumari nga barangabang. Wow, apay naka-close. Ano, di nga to. Yaka mo, patungtungin nyo lahat, madam, may kayo. Tayo nga rutin. Madam, madabisita. Hindi ka man ko yung gintutan. Sige, tagsigo kayo na mati. Madam, si Dada. Tapos basta payungan naman, o kininam. Talaga. Basta, o kininam. Dumbbell ka nga katulong kong. Para dapat entrance ka Nakatangka. madam, nagkabaka kulintid ka madam. Ang tayo natin parami, kumari nga pagpasya. Ito yung madam. Ay, kumari. Ay, daka man mare, sino ka duwan? At di katulong ko. Apre one face mask yung mare, kitna pa nagkukube. Yung nga rin ma'am, aditi bulsana ni madam ko. Mag-face mask kayo. Ikabit mo man. Partak ka. Sige ma'am. Ay, ba't ata nakapashare kayo? At yung ordi katulong ko, ang muna ati katulong ko talaga nga ko. Mga makapaspas siya, mag-stress. Ay, kasi aya, agtuko ka mare. Iti ka ni pa yung ano sa takalang. Iti ka ni nakatang. Hindi na. Ang mata nakadak, manot katulong mo mare. Dua lang kumari. Ay, yamot nga tos ko saksak mo mare. Siyempre, Pindas kami. Ang yamot ma ko na ito yung lugar me, dati hacienda. ako makuna marita, puro mais makita dito. Oo, makita ang sa bahay. Haan ko nga ko ka, dagita makitkitam dito nga mama ismari. Di jay, di ko kwa, dagita talo hektarya dyan nga pagpastoran ti kalting kadadwa. Pintaso na tao. Abi, naglawang mo titaga. Eh, kagangay marita na lawlawa at kanu. Kung ko na lang kumari. Basti data ang ako ang basti data ang ako ang dagang. Kasi siya naglawa di daga mari. Karaman ni jay. Ha? Ay, mari katiman ni Apo, nagkulot yung buok ko. At yung data, ibili mo ng data mari. Tawag sa ginata. Ay, sa bagay, disposable there. May kanta itur ka, mari. Kita hindi. Ate bagbagang puro mais mari. Daga dagita. Ay, nagatang mo daitan, mare. Siyempre 9 hectares ata ko mari. Ay, Abi di katulong ko awanin. Ay, okay ni nam. Payungan na. Okay ni na. Ikaw lang ko Christmas kasi ako. Di ka man tunga nga may. Okay ni na. Baka da virus mo, mare. Awan mari, tanakalpas ko lang na makwa. Na. Na indisyon, anti-rabies. Datakat mo, mare, nakamamak, adaywan pa. Talaga kasi napagtatakaw natin yung talagang ating nga katulong kukutwa. Inalapay Indonesia. Kasi matapos naglawa at dagang pero pangit at yung Ay, napangit yun naman eh. Kasi ano pa may agi-suggest ka na kasi ano pa may kumintas. dapat kikwa, dapat kipagaburam ti darat natin manipo di dyan. Dyan. Umane siguro at ako 10,000 nga gaburin. Nakuha nga damtra. Plano gamin ni kumparin na kita ikan na rantay na ikan. Konektar kita sa baling na ilis ka. Ay, madi talaga di man sa Jamie. Mimik nga dismare. Makitam DJ yung paaramin ko nga dakil nga basag jay to. Ay, mo nagmaya ma. DJ to ti pagtagayan tayo yung tuno ko. Ito no Pasko. Kasi data nga pagtagayan kay Jim paramit ko Jim paramit ko di Dubai ko talagang Dublin na nga kadakto di baso. Ay kasi dyan. Mano pinangaramit ko di kwa balik kwa di nagastos ko 100,000. Ay nagdakil nagkaya. Siyempre ana ba na. Sa lutsudin mo ano man gastos ko dito mare. Mano mo gastos mo 101,000. ako na nangitang nalablabis mo may isang nga ribo. Uwin ang mare kasi Kaya nga mabalik pabintas ito pa ipa tawag na ito ana. Balik Baliksem. Kurkurkur sa ay, kaya ano, gasto sa 25,000. Anong parang dita? Ito napapayungan ka madam. Nakaya ayaw mo kita katulong mo ana mare. Wait ma'am. Ay nagsimpit nagpindas pa yun eh. So, siyempre, amumuti na alaga nga mata. Analahi na mare na nakakatulong. Indonesia. Nagpinas na. Kasano no kanoy ay bamut ay nakatulong mo mare. Basta ni, isa example takas nila. Siyempre, abang bukulan. Yaya pangit!
Ay, yes, ma'am. Oh, kasay. Yun, ma'am. Naku, ate na tutyo nakatulong ko. Sayang galing di may itaswal ko dyan, di katulong ko. Ate nga, me. At sa mga mga di katulong ko. Saka nga bagay nga ako, ang gala ka katulong mo na takwa. Katulong mo tayo tsura mo ni Mare. Kak mo ada, madik kayo ares ka. Ay, bakla gawin. At katulong ko, ako lang madlaw mo at katulong. Yan yung ma'am mo. Hello, ma'am. Ilang nagatid dong ngipin na eh. Nagpindaswat pa na karakamit kang ngipin dati katulong mo, gaya mare. Alam mo man daw kinato yung baga nga mapanay paramit kini Dr. Kaliwawaw. Sa ba na panan na di mo pagpakuan ti baka. Ay, ni Dr. Kalawakaw nga rin na panan na. Ito ka sa pangitin na nagdabako. Hindi ko naman. Kami naman nagpindaswat na na. Apay katawa na kamot ng katulong mo mare. Pagkakatawa na. Pura lang maisurot. Alam mo daw kininanat to. Abi, ang katulong mo. Awan naman katulong ko, masayangan ako ng sweldo, galing katagwada si. Ay mo sinsildo nga di kita kay katulong mo. Ay, sa balik nilakay ko din magsusweldo di mare. Ay baka natulong. Kitain din kita. Dito pati papaubrak na may sanay. May makita ka mare. Saka nakapangtay dati papaarami. Ikaw mo nga kumarit ka saka parpare. Ikaw mo le parpare. Ako nakapangtay mo amin nga pagmangidag mo. Ikaw mo lang gusto ah. Ayaw kasi ka. Ala pagpepenso mo kumare. Kita kutunin ka pa sisibyak ka pala kutunin ka no. Ako kaya ti kasta mapas pasamak mo. Kumayda po mas pasyar dito. Sikaman pa lang din ang uyaw kanyak mare. Ang paisoanan ng ma. Siyempre mabayin daw mo magdilaw tao mo papa ng siya sa mataba ng kumare. Ayaw ko bagbaga nga nabaglangan yung tagita. Sani ko aming tagita. Natunalang mo yung ko ako dadadag. Tagagti ka lang mare. Siyempre kaya sa At daan di katulong ko tani. ay ko naman ang patulong mo na gado sikretong mare. Nakagulbot mare. Saka mo ang kaunang parparek mare. Takwa. Awan mo yung parparek. Sikati parayag. Ay sige. Ano yung bagang parayagat kay. Di ulas ni panabyak ko anak na parayag. Ay parayag ka. Mabadlaw ko si kapalatik ko kumari nga na parayang. Naela, ipilit mo. Anak nga. Anak nga. Ama. Ang kayo na doon. Ano ni Jess? Ala! Nag-body check sena yun. Ano? Diyos! Oh my God! God! Ay mo man itagtog. Kung so crispy! Ay ko man Tabi na lang. Apa hindi nagbuji katulong mo mare. Ako mula sa Serbina ang katulong ko tamay samo lang ako ulbo. Ay kas dyan. Pagbaliin ng ulbo kinlakay ko dahil samot tay pag pinagaya ng kinlakay ko to kininanata. Naela, madi mamit gaya mare. Basta. Alam kung kunain na doon malita, kaya yung kid. Nila kumari. Nagtaraytan mare. Ala, ala. Kini na kayo! Ah! Ganun.